Dumagat. Kayo po. Kayo po si Pastor. Sorry po. Ayan o. Dumagat. Ayan ba yung cave? Ayan po. Ayan. Pero po kayo makatun. Ayan. Saan kayo pier? Yan, malapit na Ayan, magkabay naman po. Opa, picture na. Maaga pa naman ho. Pwede pa naman ho tayong umakit. Oo, kaya pa. Bukas na lang. Kaya, bukas na lang ako dyan magpipicture, Mars. Oo, bukas na lang. Sorry. Andito na kami sa punduhan ng mga dumagat. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.